Hi guys. Punta kami ng town. Mahangin lang naman sa labas. At saka ano siya, maginaw. Tignan mo yung hair ko kung saan lang pupunta. Wow! Molly Daddy. Walking. We're going to town. My husband has given me 10 pounds. 10 pounds. 10 pounds is what? 650 in the Philippines. So, I'm gonna challenge myself. What can I buy for 10 pounds that are necessary? Hindi ako bibili ng unnecessary. Yung mga necessary sa 10 pounds ko. So, we'll see where my 10 pounds goes. At anong mabibili nito? So, we'll see. And here's the town, guys. We are going to town, on our way to town. Daming turista dito. Kasi tourist spot siya. Okay, we're going to town. Nasa Mark Spencer ako, guys. I need to buy some... Hindi some, pero I need to buy work shoes. Ay, gusto ko to. Gusto ko kulay niya, pero may black version at ano ko nito. I like this color. Magkano ba siya? 1950, not bad. Looks really nice. Yan, at least hindi mataas yung mga heels niya. Look tayo sa kanila. Gusto ko to. Ano, like this. Hindi masyadong mataas yung heels. Ano, ito gusto ko. Hindi ko alam kung bibilin ko ay ang black o ang nude. Decisions. Okay, so beauty section tayo sa Mark Spencer. Here, oh, I like tonic. I like this. Maganda to sa mukha. Pero, may, ano pa ako? May Olay pa ako. Tsaka yung Ren. Nagamit ko na yan dati. Ano to? Akala ko champagne. Hindi pala. Ano pala siya? Ano ka ba? Foam bath. Ay! Okay to sa ano ko sa bath ko Sabihin na naman sa asawa ko, unnecessary. Okay yan gusto ko yan. Babalikan kita, my love. Okay, gulay naman tayo, guys. No, not gulay. So, I am buying some avocado. Ready to eat avocado. I love my avocado. And what else? Bili ako niyan. The pichay. No. Okay, ano ang susunod kong bill? Okay, maghahanap mo na ako, guys. Mahihilo talaga kayo sa akin. So there's some in gusto ko to I like that. But not today. Tingnan ko. Nandito ako sa mga chocolate. I like M&M's na peanut. This one. M&M's, ba't lumiit ka na? Diba ang laki mo dati? What else? Dami pagpipilian, nakaka-confused. Yung mga chocolate, guys. Ano bibilin ko? Oh, ano? Sabi, enchanted egg.
Ano bang meron sa egg na to? Bakit enchanted ka? Dami oh. Nakaka-ano eh. Nakaka-confused. Tsaka nakaka-overwhelm siya. And ito yung town guys. Yung by the river. Busy siya. Kasi pag maganda ang araw, busy dito. Yan yung clouds. Yan. Tapos pag summer na, maganda mag-picnic dyan sa park. At yan yung RSC. Yung Royal Shakespeare dito. Na dito piniplay yung mga live shows ni Kuya Shakespeare. Yan. Dyan sa loob. Ito yung view niya. Kaya maraming turista dito. Kasi nang dahil kay Kuya Shakes. Daming tao. Kaya kahit taga dito ka, para ka rin turista. You guys. Yan. Ang ano ko din, ang windy siya. Hello little house. Ano ko pa ito napansin? Yan guys. There's the river. Tumatakbo pa ako dati. Diyan ako tumatakbo. There. Tsaka pag gusto nyong umupo dito, tingin-tingin sa labas, tingin-tingin sa river, then pwede kayong umupo dito. Uminom ng kape, chika-chika. Yeah. Ito yung other end. Yeah. Pretty talaga siya, no, pag maaraw. Kaya marami na pupunta dito kasi maganda talaga siya pag maaraw. Yung ferry na yan, may ano yan, may boat dito na magbayad ka para mag-cross ka doon. Kapag lazy ka maglakad dito. Si Molly minsan maarte yan, hindi yan umiinom ng public na tubig. Nauuhaw na siguro kaya umiinom. Molly. Molly me. You're tired, boom boom. Oh my goodness. I'm ready for bed, mama. Molly me. Molly me. Let's go. Guys, nag-fail ako sa aking challenge. Kasi diba sabi ko, ang bibiling ko necessary, hindi necessary yung mga binili ko. Ewan ko na lang. Ito hindi ako nagbayad nito. Ito ang asawa ko nagbayad nito. Donut siya. Ito yung nabili ko sa aking 10 pounds. Cotton buds. Ang aking mahiwagang ginamos. Avocado. Kasi gusto ko ang avocado. Itong Garnier na micellar water. And of course, the unnecessary chocolate. Dalawa. At saka ang card. Less 10 pounds siya. Kaya lang, di ba sabi ko, bibiling ko necessary. Nag-fail ako. And I will make coffee. Kagagaling lang namin sa town. Kakauwi lang namin. At ako ay nauuhaw. Where's my coffee? Let me just get some cup. Dinner is coming. Guys, look. My husband made me dinner. What is this base? I have avocado. Where's that one? Mixed bean salad. Sweet potato. This one is burger. Cheese. What's this? Bread. Toasted bread. Yummers. I can't wait.